Hello everyone, welcome back to Digital Tutorials PH. This video is all about basic font properties sa CSS or Cascading Style Sheet. Take note, ito ay para sa mga beginners o sa mga nagsisimula pa lamang na pag-aralan ang HTML at CSS or web designing. On this video, we will cover up 3 basic font properties. Ito yung font size, font weight, at font color. Dito sa ating example, meron tayong span with a class name myFont. At ito yung ating lalagyan ng value sa ating CSS file. So let's start. Just go to our CSS file and add a class with the name myFont dahil ito yung ating ginamit na class name sa ating HTML. Let's start with the font size. So font size, ito yung font property na mag-identify kung gaano kalaki ang inyong text. So let's say ang ating font size ay 90 pixel and as you can see meron changes sa ating project. Okay, dito sa ating font size pwede tayong gumamit ng different measurement unit tulad ng px or pixel, ng em or ng percent or ng percentage. Okay, so let's say 90 em ang ating font size. Kung mapapansin natin, mas malaki yung size ng em kaysa sa pixel. So ano ba yung pagkakaiba ng pixel at ng em bukod sa kanyang size? Ang pixel, ito ay yung font size or yung font property na magkakaroon ka ng full control sa size ng text. Habang ang em naman is to allow us to resize the text sa browser menu. Let me show you. So, meron tayong font size na 90 pixel. At ito po yung 90 pixel. Kapag pinalitan natin sa settings ng browser yung ating font size, okay, let's go to the settings of our browser, appearance, and then customize fonts. So, meron tayong default na 16 dito sa ating font size sa browser. Kapag ito ay ginawa nating 10, which is the tiny, okay, sa ating font size, as you can see, nabago yung font size ng ating browser, pero hindi nabago yung font size ng ating project. That's because tayo ay gumamit ng pixel. Okay? So, let's balik natin yung ating font size and then change the pixel to em. So, subukan natin yung 90 em. Change the pixel to em. Okay. So, balik tayo dito sa font size ng ating browser and then baguhin natin yung kanyang value. Ibalik natin sa 10 which is the tiny. And then, as you can see, nabago din yung font size ng ating project. Okay? So, ibig sabihin, ang em is nakabase sa font size ng ating browser. Kapag binago natin yung font size ng browser, mababago din yung font size ng ating project dahil siya ay naka-em. Okay, ang isang em ay equal sa default size which is the 16. So it means 1 em is equals to 16 pixel. Okay, so that is the font size. So ibalik natin muna sa 90 pixel ang ating font size. Next is the font weight. Ang font weight naman, yung gagamitin natin kapag gusto mong baguhin yung style ng ating text tulad ng gawin natin siyang bold. So as you can see, naging mas makapal yung ating text because that is in a bold style. Or the normal. Okay, that's the font weight. Color naman, kung gusto mong baguhin yung kulay ng ating text. Like for example, maglagay tayo ng color na blue. Okay, as you can see, naging kulay blue ang ating text. Pwede mo siyang gawing red or green or kung anumang kulay ang gusto mong ilagay sa inyong text. Okay, dito sa color property ay pwede mo ring i-type yung pangalan ng color tulad ng blue, red, green, dodger blue, orange, or whatsoever, or yung kanyang hex value. Okay, so that is the 3 basic font properties ng ating CSS.